Oy ta, ang paborito ng lahat, spicy adobong chicken feet. Iginisa ko lang sa bawang sibuyas ang mga chicken feet at nilagyan ng pampalasa. Nilagyan ko na ng chili flakes, paminta, laurel, at naglagay din ako ng onion flakes at magic sarap. At iginisa ko siyang mabuti sa bawang at sibuyas kasama ng mga ibang ingredients para mawala ang lansa ng chicken feet. Para mas masarap ang ating adobong chicken feet, kailangan natin lagyan ng oyster sauce at yan ang isa sa nakakapagpasarap. Ang sikreto ko kung bakit talagang masarap ang aking chicken feet ay gumagamit ako ng kalamansi. Nagkakaroon ng fruity na lasa ang ating chicken feet at hindi ganun kaasim pag kalamansi juice ang gamit natin. Pakuluin lang natin ang chicken feet hanggang sa lumambot at malesen ang kanyang sabaw katulad nito. At kung napanood mo, malamang na nagkikrave ka na, kaya magluto ka na nito bukas. O diba kanya mana, lalo na't maparas-paras siya at bubusok ya paging kapali. Syempre masarap yan, samahan natin ng malamig na inumin kaya pumunta kami sa The Cart Mobile Milk Tea. Located siya ngayon sa Rich Town 1, San Fernando, Pampanga. At dahil anniversary din nila, meron silang pa-free franchise giveaway. Kaya i-visit nyo ang kanilang page at mag-join na kayo at baka kayo na ang manalo ng instant negosyo. At kung nagustuhan nyo ang kwentuhan natin ngayon, paki-like, follow, and share nyo po ako. Dakal salamat!